Okay guys, uh, continue natin yung problem regarding dun sa auto sa diesel cycle. So ngayon, magsasagot tayo ng mga ano, ng mga problem. Siguro mga more than 6 problem, pipili lang tayo dito sa mga ano natin. So ano nga pala, sorry kung natagalan na ako mag ano, mag upload ng mga video kasi nga karon ako ng problema sa ano, sa throat. Eh, pag nagsasalita ako, wala parang ano eh, may coronavirus eh. Pero joke lang 'yan. Sige, start na tayo. So, sagotan natin yung ito, yung gasoline. So, sa gasoline engine, okay? A gasoline engine has a clearance volume of 8%. Calculate the heat supplied to the engine. If the engine produce 2,000 kilowatt power. So, inahanap yung heat supplied. So, meaning, yung QA ang inahanap dito. So, okay. So, solve natin yan. So, okay. Ang given dito is a uh, clearance volume or the percent clearance. So, lagay natin number 1. So, C ang binigay. So, C is equal sa 8%. And then, nagbigay din ng power. Yung power niya is, ay ano, yung ano work power. So, yung work done niya. Which is equal sa, yung or yung work net, which is equal sa 2,000 kilowatt. Okay, so dalawa lang yung binigay, pero QA ang inahanap. So, therefore, gagamitin natin yung formula ng efficiency. Tama ba? Kasi gasoline ito eh. So, kung gasoline, gagamitan natin siya ng, uh, alam naman natin ng efficiency, is equal sa, work net over QA. So, lahat yan ng cycle, ganito lagi ang formula. Okay? And then, kung in terms of RK yan, so, or compression ratio, so, 1 minus 1 over RK raised sa K minus 1. Okay? So, ayan lang yun. Or, in terms of RP, kung may RP ka, so, or the pressure ratio, so, 1 minus 1, ay, ulit, 1 minus 1 over RP raised sa K minus 1 over K. So, ayan yung mga formula mo. Okay? Pero, ito yung, since ito yung inahan, ito yung, ano, yung given natin, si percent C, so, makukuha na si RK. Okay? So, si RK, RK, makukuha natin yan by volume 1 over volume 2. Okay, on that, on that volume 1, so meron kang clearance volume, clearance percentage multiplied by volume displacement, okay? Plus the volume displacement, okay? And then here, sa B2 natin, meron kang CBD. Tama? Okay, so from here, i-factor out mo si BD. BD, Then, multiplied by 1 plus C, all over BD, then C. Okay, so, cancel si BD. So, magkakaroon tayo ng formula ng RK, 1 plus C over C. So, dyan siya na-derive. Okay, so, from plug-in na natin yung value na ito. So, 1 plus 8% over 8%. So, from here, calculator. Okay, calculator. So, ilagay natin. So, 1 plus, uh, 1 plus 8% over 8%. 8% dapat to. So, lagay natin. So, therefore, 13.5. Okay? So, 13.5. So, ilagay na natin tong value na ito dito. So, efficiency. Efficiency is equal sa uh, work net. Work net over QA. Tama? Or equal siya sa 1 minus 1 over 13.5. Then, raise sa... Anong ano yan? Hindi binigay kung anong ano siya, tawag doon yung specific heat ratio ng gas natin. So, a-assume natin yan, laging air pag walang binigay. So, therefore, ang air natin, ay ang kinang ng air, 1.4 minus 1. So, therefore, pwede natin ma-input, and then, nagbigay ng Q net. Q, Q uh, double unit, tama? So, ito yon So, plug in natin dito, so, 2,000 kilowatt over QA. So, solve na si QA. Okay? So, solve muna natin itong efficiency, which is equal sa 1 minus 1 over 13.5 raised sa 0.4, kasi 1 minus 0.4, okay? And then, i na natin, multiplied by, quit natin by 200, ay eh, 2,000, then x, okay? therefore, ang sagot natin is, is uh, 3,091.54, okay? So, ito yung exact na sagot natin. So, 3,091.54 kilowatt. Okay? So, ito yung heat added dun sa gasoline engine natin. So, ganyan lang. Yan, kasimple. ba diba? Okay? So, ayan. 3, dito naman sa ano, 3,991. Tama? 3,091.2 kilowatt. Okay? So, tama yung sagot natin dito. Okay, next. An air standard engine has a clearance ratio of 7% and cut-off ratio of 5. The intake pressure and, and temperature are 100 kPa and 22 degrees Celsius respectively. Find the work in kilojoules per kilogram. So from here, parang hindi binigay kung anong cycle siya. Pero mapapansin mo, binigay yung clearance ratio. Tama? O yung percent clearance. Tapos nagbigay din ng cut-off ratio. So therefore kung meron kang mga ganitong value, mga ganitong ratio, so therefore ang gagamitin mo is diesel engine. Tama ba? Diesel engine. Diesel engine cycle to, diesel cycle to. Pero kung nagbigay ito ng tatlong ratio, automatic ang gagamitin mo is dual. Okay. So ganun 'yan ha. Ganun ang gagawin mo diyan. Okay. So okay, let's assume na iyan na natin, icompute natin kung parehas yung lalabas, so letter D ang sagot yan. Pero, palabasin natin yung sagot. Okay? Okay. So, number 2 tayo. So, number 2, ang binigay is air standard engine. So, therefore, K niya is equal sa 1.4. Tama? Then, nagbigay din ng percent clearance. So, ibig sabihin yung simo, 7%. Okay? Nagbigay din ng RC, which is equal sa 5. 5.0. And then nagbigay ng pressure 1 and then T1 or temperature 1 initial pressure ay uh, temperature and pressure so 22 degrees Celsius and then 100 kPa. So hinahanap dito is yung work net. Work net or work done ng ano natin. So assume natin to diesel kasi meron siyang diesel engine to kasi meron siyang percent clearance kasi meron siyang cut-off ratio. Okay? So, ilagay natin yan dito. Input natin. So, first, compute natin si C. So, C. So, na-derive na naman na natin. So, therefore, RK is equal sa 1 plus C over C. So, therefore, 1 plus 7% over 7%. So, in total, ano to? So, ilagay natin dito. 100, uh, ano? Uh, 1 plus 7% then 1, 7%. 107 to. Okay? 107 over 7. Okay? So, ayan yung exact value niya para sakto. And then, next is yung, uh, ano natin. So, nakuha na natin to Meron na tayo na ito. So, laruin natin siya dun sa efficiency. So, efficiency is equal sa worth net over QA. So, okay. Okay na. So, sa efficiency, makukuha, paano natin makukuha? In terms of RC and then RK. So, from here, pwede natin yan i-equate sa ano. So, kabisado ko yung formula. Okay, kahit di na natin derive. So, 1 minus RC raise sa K, minus 1, then quantity yan, over K, then RK, K minus 1, then multiply natin by RC minus 1. Okay? So, from here, meron tayong given na to, meron tayong given na to, meron tayong given na to. Okay? Sa so, kompleto na. And then, si QA. Paano natin kukunin si QA? Si QA, makukuha mo yan using ah uh, itong formula, di ba? Itong QA nang gagaling yan dun sa heat, ah, uh, constant pressure, heat addition. Okay? Nanggagaling yan dun sa, 0.2 to 0.3. Okay? So, from here, pwede natin i-write yung equation. So, constant, since constant pressure sya, therefore, mcp, cp ang gagamitin natin. cp, from, po, temperature 3, to temperature 2. Okay? But, here, should be equal to dun, sa mga, sa tep, in, initial temperature mo. So, kailangan gagawin mo siyang in terms of temperature 1. So, eto, alam naman natin ang relationship nito in terms of temperature 1. So, T2 will be equal sa T1 RK raise sa K minus 1. Tama ba? Okay. Kung i natin siya, okay? So, galing yan sa 0.1 to 0.2, okay? Isentropic constant. And then here, constant pressure, heat addition. So, here, T3 over T2 is equal sa RC or what we call the ratio. Okay? Kung i-visualize natin siya, 'di ba ganyan yung ano niya, TS ah uh, PS uh, diagram tama? PV diagram. Okay? From here to here, nagkaroon ka ng isentropic so constant entropy. And then here, constant pressure. Then here, expansion. And then here, constant volume. So from here, ito yung tinatawag na cut of rate cut of volume okay cut of volume ang tawag dito sa part na to okay so yan yung tinatawag na RC natin okay yan yung ratio niyan sa so, temperature from temperature 1 to temperature 2 okay temperature 2 temperature 3 okay so ito yon okay? okay and then next is yung ano natin ah, uh, i-input na natin. So, since in T3 natin, T3 is equal sa, ano siya? So, T1, RK, Risa K, minus 1, RC. Okay, kasi meron ka na ito, di ba? Okay, so, lagay natin yan dito. So, M, so, lagay natin. Since wala tayong mass, anong gagawin natin dyan? O, sige, mamaya. Mass, CP, and then input natin yung value. So, lagay, ilabas natin yung T1, then RK, Risa K, minus 1, then plug in natin dito RC minus 1. Tama ba? So, i derive natin, ganyan na yun. And then, ito, since itong ano mo, pwede natin palitan tong M, tapos ito, anong tong CP? CP natin is R K K minus 1 and then here T1 then RK K minus 1 then RC minus 1 so from here MRT MRT tama sa MRT anong mangyayari kapag MRT. Okay? So, here, pwede, ma, pwede na natin yan na yan kasi per unit mas naman siya. So, ang gawin natin dito, so QA, per unit mas, kasi per unit mass ang inahanap. Okay? So, here, magkakaroon ka ng uh, P1, R, K, over K minus 1, then, lagay natin dito, R, K, K minus 1, then, rc minus 1. So, solve na natin itong si QA. Okay? So, from here, dapat absolute value to. So, 22 plus 20, uh, 273 plus R ng air, 0.28708 kilojoules per kilogram Celsius, degree Celsius or degree Kelvin kasi interval naman siya. Okay, temperature interval. So, here, K. Anong K ng air? 1.4. Okay. And then, anong ano, RK natin? 30, uh, 107 over 7 raised sa ano to? 0.4 kasi 1.4 okay 1.4 minus 1 and then RC minus 1 5 minus 1 kasi 5 yung RC natin so 4 okay then over natin to sa over natin to sa 1.4 minus 1 okay so let's do this here so 22 natin 22 plus 273 then 0.28708 then 1.4 Then, 107 over 7 raised to 0.4. Then, 4 times 1.4. Ah, hindi. Divide pala yan. Divide. So, 0.4 na lang. Okay? So, therefore, ito yung QA natin. So, from here, QA. Save natin sa A. Okay? So, okay. Lagay lang natin dito. QA is equal sa 3, 5, 2, 9, 13. Okay? 13 kilojoules per kilogram. Okay? So, yan yung QA natin. And then, here, input natin yan dito. Okay. So, ito, lagyan natin ito ng value. So, here, lagyan natin 5. Raise sa 0.4. Uh, 1.4. Uh, okay. Then, here, 107 over 7. Raise sa uh, 0.4. Okay. 0.4. Ito naman, magiging 5. Okay. So, copy na lang natin dito. Lagay na natin. So, 1 minus Then, 5 raised sa, uh, ano tayo? Raised sa uh, 1.4, minus 1. Then, 1.4. Then, Okay natin 107 over 7 kasi sapat exact and then 0.4 okay then equivalent sa 5 minus 1 sa so 4 okay so therefore eto yung efficiency natin 48 so save natin yan sa B okay and then after nyan ipagmultiply natin yan kasi work net diba ang hinahanap work net is equal sa QA then multiplied by efficiency so lagay na natin dito A and B kasi sinave natin sa B to So, E natin is 48 something. Ata, 48.89%. So, here, ayan na eh, yan. Lalagay na natin dyan. And then, work net is equal sa 48% multiplied by 335. 3529.13 Okay, so lagay lang natin dito So A and B dito naman sa Calc Okay, so ayan, sinave ko yan dito Okay, therefore Ang sagot is work net is equal sa 1725.62 kilojoules per kilogram. Okay? So, therefore, ito na yung sagot natin. But, in the answer is 17, uh, 17, 17 Okay? So, ayan. Ayan siya. Sakto, di ba? Okay? So, ah, hindi, hindi pala sakto. Kulang. Pero, sa, kung ano, i-approximate natin sa tama, ayan. Okay? So, next number tayo. Next number. Ayan. Ito, itong problem na to. Okay. So, a cylinder, a six-cylinder, four-stroke diesel engine with a 76 mm bore by uh, by 89 mm stroke was run in the laboratory at the 2,000 rpm. When it when it was Uh, 153.5 newton meter with uh, with all cylinder firing but 100, 123 newton meter when one cylinder was out okay and then the engine consume 12.2 kilogram of fuel per hour within a high higher heating value of 54,120 kilojoules per kilogram of air at 15.6 degrees Celsius. Determine the indicating power. Okay? So, palabasin natin yung sagot nito. Okay? So, pangatlong problem na tayo. Okay? Okay, guys. So, number 3 tayo. Number 3. So, ang given is 6 cylinder. Tama? 6 cylinder. Kung babasahin nyo ulit. So, 6 cylinder ang ano. So, number of cylinder is 6. Okay. So, binigay is yung bore stroke pero ang hinahanap natin is indicating power pero itong mga ibang value dito so disregard na lang natin so ang kukunin lang natin yung mga kailangan lang so cylinder 6 sa cylinder and then multi uh, ano pa bang ano given n natin yung speed or rotative speed is 2000 rpm okay and then next is the torque yung torque dun sa ano torque sa 6 cylinder, okay? So, torque C na lang natin, torque 6. Okay, so, binigay is point, so, gawin na lang natin kilo newton, so, 0.1535 kilo newton meter. Okay, and then, nagbigay naman ng, yung isang ano, isang cylinder is out, okay, so, therefore, 5 na cylinder lang ang gumagana. Okay, so, therefore, 0.123 kilo meter. Tama? Meter. Okay, the next is yung ano pa bang kailangan nating iba dito? Kasi, inahanap is indicating power. Okay? So, yung ibang value, hindi naman natin magagamit yun kasi yung given is, ano, heating value, high rating value, tapos fuel, consa, fuel, ano, uh, fuel rate. So, hindi, hindi ma, natin magagamit yan. So, ito lang. Focus na lang tayo dito. So, therefore, indicating power is equal sa brake power, tama? Brake power plus the friction. Okay, kasi dito yan ang gagaling. Okay, so meron dito ang indicating power. Indicating power dito. And then, may lumabas na output which is the brake power. Or shop power dito. Kasi syempre nagkaroon ng losses dito. Dito sa engine natin. Through that engine. So meron tayong nalaglag dito na friction power. Okay? so, oh, kaya na-derive to. Okay? So, ganyan yun, yun. And then, next. Next natin is yung, so, conve, yan naman natin, ECS. So, conventional muna natin siya. So, therefore, kung hanapin mo natin si brake power. Okay? So, on that brake power, so, brake power is equal sa, kung tatanda natin, kasi, di ba, umiikot yung shop. So, kung umiikot yung shop, meron tayong, nangyayaring force multiplied by velocity. On that, pag dinerive mo yan, meron kang 2 pi Tn over 60. Okay? Okay. And then, next. Next is yung, ano mo? Anong mangyayari? So, ilagay natin dito is yung 2 pi, then multiply natin sa torque. Ano yung torque natin sa ano? Sun na una. di ba? 6 na cylinder yung ano yung ano natin given so 6. So 6 cylinder ang gagamitin natin TC tama so 0.511535 kN meter then multiply natin sa RPM which is 2000 RPM. Then divide by 60. So therefore ang lalabas diyan is in kilowatt. Okay? So compute natin diyan. Okay? So yan yung brake power. 0.253 then 1 okay 2000 divide 60 okay na therefore ang lumalabas is 32.15 32.15 okay so 32.15 kilowatts and then next is yung friction power okay friction power so on that friction power ano bang kailangan natin? Ba, diba, syempre, nagkaroon ka ng ano? Yung isang cylinder is out tama ba? out. So here dito kompleto to, 'di ba? So 36.5 kilowatt. So sa anim 'yan, tama, sa anim na cylinder 'yan, okay? And then syempre i-ratio natin 'yan. Kukunin natin yung panglima kasi sa panglima lang natin kukunin, 'di ba? Okay, Nagets gets nyo ba? Kasi kung i-ratio natin 'yan sa so, 35 ay 32.5 tapos ito, an, ayaw ano na natin dito, ito nawawala, x. And then, multiply natin sa, kasi 5, diba? 5 yung kukunin natin. So, 5 over 6. So, multiply natin sa 5 over 6. Kasi, ito yung kaakibat na ito, ito yung kaakibat ng nawawala. Okay? So, therefore, ang mangyayari is, or ganito, ganito na lang. I-multiply mo na lang to ng 5 over 6. Tama, kasi magka-cancel to. May 6 dito. Pero, hindi ibig sabihin na magkakancel yan. Sa cylinder lang sila magkakancel. Pero, yung factor natin is 5 over 6. Okay? Then, i-minus mo dun sa isa. Itong P5. Kasi, torque to, di ba? Okay? So, brake power ng, ano to? Ng, ano naman natin sa torque. Okay? So, therefore, lagay natin dito is, ano ba? At, P, ito rin yon 2 pi multiplied by 0.123 kN meter. Then, multiplied by 2,000 RPM over 60. So, therefore, ito na yung friction force natin. Friction power natin yun sa, sa cylinder. Okay? Then, sa engine natin. Okay? Okay. So, ito save natin sa A. And then, here, 30, so, A. 32, then 5 over 6, then minus natin sa 2 pi, then 0.23 123 60 then 200 1000 eh, okay so therefore ang ano natin lumalabas is wait eh, wait may kulang tayo kasi ito ratio pa ba ulit natin to di ba so kasi sa animan to so pang anim kasi animan yan so ito pang isahan lang to So, i-multiply pa natin sa 6 kasi uh, pang-isahan lang to di ba? pang-isahan lang. So, multiply natin by 6. Okay? Kasi isa, pang isang cylinder lang itong compute natin dito. Okay? So, 6. Okay? So, therefore, multiply natin ito yung kabuuan sa 6. Okay? Therefore, lumalabas is 6.1785. So, kilowatt. So, in this, ano, meron na tayong given, meron na tayong given na to. So, i-add lang natin. P input is equal sa 32.15 kilowatt plus 6.1784 kilowatt. So, therefore, ang answer is, so, save natin ito sa B. Okay, so, A plus B. Therefore, lumalabas sa sagot is 38.3274 okay, kilowatt. Okay? Pero, may naisip akong ibang mas mabilis dito. Okay? So, ganito lang yan. Pag ganito yung mga, mga problem natin, meron tayong nag nagkakaroon ng tawag doon na firing of the cylinder. Yung isang cylinder is out or yung dalawang cylinders out. So, general formula to. Okay? General formula kahit ilang cylinder yan. Bakit? Kasi, yung friction power natin sa, ano natin, sa engine natin, kung isang cylinder yan, Ganon din sa isang sa lahat ng cylinder. Okay? So, therefore, i-derive natin siya. Okay, kasi dito siya nanggaling, di ba? So, P input at 6 cylinder is equal sa P break at 6 cylinder plus P, P friction at 6 cylinder. Okay, ito yung sa 6 cylinder. How about naman sa ano? Sa 5. So, ganun din. Kopyahin mo yan. 5. Okay. PB. Then, 5 plus P1. Uh, PF, then 5. So, from here, sabi ko nga, di ba constant to? So, therefore, ano mangyayari? Magka-cancel yan. Tama? Hindi, mag magka-cancel tuloy. So, i-equate lang natin yan. So, P6, then, is equal sa PF. Sa lahat yan. Kahit, anong, kahit ilang number yan, okay? So, from here, uh, minus natin to. So, P input at 6 cylinder, then P input at 5 cylinder equal sa PB at 6. Then, dinidirive natin to ha. Ah, PB 5. Okay? So, ito, wala na to. Magka-cancel to kasi equal yan. Okay? So, ayan na yung ano natin. Ito na yung pinaka formula natin. So, therefore, ah, uh, anong ilalagay natin dito? So, ilagay natin dito is ito yung P input at 6 cylinder. Okay? At 6 cylinder then ah okay, uh, ah hindi at 6 cylinder ba hindi minus pala yan so therefore 1 na lang yan so therefore ito yung indicating pressure, ay indicating power sa isang cylinder okay sa so, cylinder yung pinagbabasehan natin and then ito therefore PB 6 then TB 5 okay eh ano yun nandoon so therefore multiply mo lang yan ng 6 so yan yung ibig sabihin dyan ng ano na to, ng problem na to. So, therefore, ito ay equivalent sa PN6, okay? So, itong equation na to. So, therefore, na-derive natin siya. Ito pala yan, di ba? So, ilagay natin dito. So, P-break lang ang kukunin natin. Okay? So, since, binigay itong T6, so, create natin yung formula. So, P input uh, indicating at 6. So, therefore, lagay natin dito is P-break at pi at 6 then P break at 5 so therefore ganito yung magiging create mong formula factor out mo yan then magkakaroon ka ng T6 T5 and then N mo is uh, N then over 60 okay but here multiply natin sa 6 okay ito multiply natin sa 6 So, therefore, ano makikreate mo? 2 pi, 2 pi, Then, 0.15235 minus 0.123. Then, ito, kilonewton meter to. Then, N natin is 2,000 RPM over 60. 60, then multiply natin to sa 6. Okay? So, therefore, ayan, input nyo lang, ha? So, dapat ito yung makukuha natin sagot kasi doon siya na-derive, okay? 2 pi over 60, then multiplied by 0.12. Uh, 1.35 minus 0.123 then 2,000 okay then multiply na sa 6 so therefore, ang sagot is ah, the same the same pala okay, so P input ng 6 is equal sa 38.3274 kilowatt so, parehas lang dito tama, parehas lang okay, parehas lang, di ba? Oh. Um. Yan yung shortcut dyan. Okay? So, kailangan i-derive mo lang using the Morse method. Morse method ang tawag dito. Okay? Kasi ito, pang animan lang kasi ito, pang isahan lang. Then, multiply natin sa 6. Ito, magagamit mo kahit ilang cylinder yan. Kahit, halimbawa, sabi natin, dalawa yung nag-out. O, makakumpute mo yun. Using yan lang. Okay? So, next problem tayo. Okay. So, next tayo. Number 4. So, pang pangalawa sa, ano, sa problem natin okay number ano tayo number 4 4 ba o 3 Opo, 4 4 na pala. Okay, a certain diesel diesel engine with the following specifications. So, nagbigay ng 8 cylinder, tapos nagbigay ng bore, bore diameter, tapos yung length ng stroke. Okay, 4 stroke siya. And then, ito binigay yung mga detail. Okay, basahin nyo na lang. So, ang hinahanap is yung GPM natin, okay? Kung ilan yung capacity. So, means, yun yung, ano natin, yung GPM per hour or gallons per minute natin na required dun sa, ano natin, sa cooling jacket natin, okay? Or, what we call the, ra, dun sa radiator, yung, yung nagpo-flow dun sa radiator natin na water, okay? So, yan yun. yun. Okay, and then if the allowable rise in temperature is 40 degrees Celsius. Okay, so means kung pag-rise temperature, anong ta anong ano yan? Pag-rise, ibig sabihin, yun yung temperature difference natin or yung uh, tawag doon, final temperature minus initial temperature. Okay, so yan yun. Okay, sag sagutan natin siya. Okay, so ang given natin is, ba't hindi siya focus? Okay, ah, hirap focus. Okay, ang given natin ulit. So, lagay ko yung given dito sa so, number 4. Meron tayo number of cylinder. 8. Then, nagbigay ng bore diameter. 4, uh, 800. Ah, uh, 800 tuloy. 400 mm. Then, nagbigay ng length of stroke. 600 mm. Then, 4 stroke daw siya. S natin is 4 stroke. Okay, and then, nagbigay ng fuel, uh, fuel consumption. Or, lagay natin dito, that, MF. And then, 0.6 ng pounds then HP R okay and nagbigay din ng higher rating value QH 19,100 BTU per pound okay and then next nagbigay ng speed ng engine ng ano natin ng engine which is 280 rpm and then nagbigay ng main indicating pressure or PMI so 130 psi okay and then ang sabi if the jacket water carries uh, there is a uh, carries estimate 25% of the heat supply. So, ibig sabihin, ano lang siya, yung makukuha natin heat supply dito, so QA, yung QA natin, mumultiply na lang natin sa 0.25, which is equal yan yun sa water jacket, okay? Or cooling water jacket. And then, uh, which is equal yung cooling water jacket natin into MCP Cp delta T. Okay? So, yan lang yun, di ba? Okay. So, from here, first, we need to get the indicating power. So, paano natin makukuha yung indicating power? Oh, nagbigay pa pala ng temperature. So, delta T. So, 40 degrees Fahrenheit. So, paano natin makukuha yan? Pag ganyan. So, first, dito na tayo tignan natin yung PMI. So, yung ano natin. Indicating pressure is equal sa PMI multiplied by BD. Okay. So, from here, BD will be equal sa pi pi D square Then H, uh, pi D square L pala. L over 4, then multiplied by canto over S. Canto over S. So, C, A, N, multiplied by 2 over S. Then 60. Okay? So, yan yung canto over S natin. So, BD will be equal sa pi, then multiply natin sa point 4 na naka-square. Then, lagay natin yung L, which is equal sa point 6 over 4. And then, C natin, 8. Number of acting, hindi binigay. Assume natin 1. 1 lagi yan. Then, n natin is 80, 8, 8, 8, uh, 280 RPM over 60. And then, lagay natin 2. Okay? Then, multiplied by 4 stroke. Kasi 4 yan. Tama? So, therefore, BD will be equal sa... Okay. So, ilan yan? So, compute baba natin. Sige. Mabilisan lang. Focus natin dito. So, pi over 4. 5 over 4, .4 na naka-square. Then 0.6, then 8, then 60, then 4, then 280, times 2. Okay? So, ito na yung BD natin. BD natin is 1.4. Okay? 1.4704 cubic meter per second. Okay? Per second. And then, save natin ito sa A. Okay? Nasave ko sa A. And then, lagay natin dito. So, PMI is equal sa uh, P indicating... PMI is 130 PSI. So, convert natin to into kilopascal. So, 101.325 kPa is equal sa 14.7. Okay? Then, multiply natin by BD, which is 1.4. Yun nasa A natin. Okay? So, ito, naka cubic meter per second. Therefore, lalabas dito indicating natin is in kilowatts. But, here should be English it should be English unit. So, kailangan natin i-convert. So, 0.746 kilowatt. And then here, HP. So, yan na yung sagot natin dito. Okay, yan yung indicating power natin. So, here, okay, multiplied by 130 times 101.325 over 14.7. Okay, so, yan na. Okay, natin dito. Then, divide natin sa 1 over 0.746. Okay. So, therefore, ito yung HP natin. Yun yung indicating power natin in HP. So, 1690.56. Okay? HP. Okay? And then, next is, save ko to sa B. Okay? Save ko sa B. And then, after that, since meron tayong specific fuel consumption, so, ano ba yung definition ng specific fuel consumption? Specific fuel consumption is equals dun sa mass ng fuel natin over indicating power. Okay? indicating power ito. Okay, so multiply lang natin yan sa 0.6 ng pounds per HP, HP, then R. Tama? Multiply lang natin yan. So, 1690.56 HP. So, cancel, cancel. Okay, so meron na tayong mass ng fuel. May mass na tayo ng fuel, tama? Makakumpute na natin siya. Kasi ito, dumirekta yan dito. So, ito yung hinahanap natin. So, ayan. So, multiply natin tong A multiplied by 0.6. Therefore, lumalabas is 1.14. 1.10.14. 0.33. Okay? Ano siya? Uh, pounds per hour. Eh, since meron na tayong MF, QA naman na hanapin natin. QA is equal sa mass ng fuel multiplied by QH. Okay. So, from here, multiply natin to. So, ano, ito yung mass flow rate, 1,014.33 pounds per hour. Multiplied by 19,100 BTU per hour. Okay? BTU per hour, so magka-cancel, uh, BTU per, min, per pound pala. Per pound. Cancel, cancel. So, magka-cancel to. So, BTU per hour matitira. So, ayan. Multiply by 19,100. Therefore, ito yung lumalabas. So, save natin ito sa C okay, so therefore ito yung lumalabas okay so BTU per hour yung lalabas dito 3686.68 okay, then ito BTU per hour yan. so since BTU per hour yan, convert natin into BTU per minute, kasi naka GPM tayo, so dapat uh, lumabo tuloy, okay so ayan, lumabo, hindi ko na ano napindot yung close up, so Okay, so continue lang. Ito na yun, di ba? Okay, so kukonvert co natin yan into BTU uh, BTU per minute. So, 1 hour divide 60. Okay, minute. Okay, so ito, ang gawin natin. So, C divide by 60. therefore, ito na yun. Tama. So, ito yung QA natin. QA sa 13, uh, ilan to? 322 22, ano siya, BTU per minute. Okay, in that BTU per minute, since ito yung hinahanap natin cooling water jacket, okay, yung jacket water natin, so multiply pa natin yan ng, so si Q, ano natin, Q water natin is equal QA multiplied by 0.25, okay? So ito, ayan na yun, so divide, save natin to sa D, okay, nasa D na siya, okay? So D, multiply natin sa Okay? So, 25. So, therefore, lumalabas is 80,724.44. Okay? 445. Okay? So, save natin to sa E. Okay? So, ito ay BTU per minute. Eh, since itong Q water natin is equal sa mass multiplied by Cp, then delta T. Eh, ito, pwede pa natin expand to gamit yung mm, specific uh, yung ano yung density mass over volume tama so ito magpupunta yan dito so rho multiplied by volume multiplied by cp multiplied by delta t so ito ano ilalagay natin dito o, so, since gallons per minute tayo since ang rho ng water in english is 62.4 ano siya pounds feet cubic meter so pound mass cubic feet, cubic feet E ang conversion natin sa cubic feet, ilan? So, meron tayong 7.7 ah, uh, 7.7 talay. 7.481 uh, gallons gallons ba? Uh, okay. Gallons per cubic feet. Okay? So, magka-cancel yan. Cancel, cancel. So, matitira pounds per gallon. Okay? So, pounds per gallon. Okay. Stay put lang. And then, ito, magkakaroon ka ng, ano, ito yung hinahanap. X. Tama? Okay. So, next is yung ano natin. So, ito mapupunta yan doon. Magiging pounds. Okay. Yan na yun. Agalon siya. Tapos, CP. Ano yung CP ng ano natin? 1 BTU per pound Rankine. Or Fahrenheit. Kasi, temperature interval siya. And then, multiply natin by multiply natin by 40 degrees Fahrenheit. Okay? So, ayan na siya, di ba? Ito, sinave natin ito sa D. Tama? Sinave natin sa D. Ayan na siya. So, D, ay E pala. E, then multiply natin, divide natin by, ano, equate natin sa 62.4, then 7.481, then multiply natin sa X. yung nawawala. And then, CP is equal sa 1, and then 40. Therefore, ano ang sagot? Therefore lumalabas ang X natin or yung GPM natin or gallons per minute natin is equal sa 214 ah uh, no 41 241.94 uh, GPM Okay so ito yung flow ng water natin dun sa sa radiator okay Sa so, ganito kasi yan may, gyre, may radiator ka tapos ganyan yan po flow nang pa ganyan. 'di ba? Ito yung temperature difference natin, delta T. Okay? So from here, ano yung flow natin dito? Okay? Yung flow natin dito eh sa engine natin, 'di ba? Indicating ka tapos itong heat supplied, may heat supplied dito. So yan 'yan. Yung na, napo, nagagastos na energy diyan or yung power is equal sa 0.25 lang percent. So, kaya nagkaroon ng ganito, di ba? Okay? So therefore, tama 'tong sagot natin. Okay, so, next problem tayo, next problem, itong, ano tayo, sa diesel, that, not diesel, ano tayo, gas sa gas engine pala tayo, but now, it's in terms of height. Okay, so, yung height natin nakaka-apekto yan dun sa power natin, power in, uh, power output ng diesel, ano natin, diesel or gas, kahit ano dyan, nakaka yan. Okay, depends on the pressure and then temperature. Okay? So, here, sagutan natin to, Ito lang yung binigay. So, find the power which is 2.5 megawatt of natural gas. Okay, tatanda natural gas ang given engine. Can develop at an altitude of 1,981.2 uh, meter. Taking into consider that the uh, pressure and temperature uh, is changed. So, means nag-change yung temperature niya. Okay? So, ganito lang yan. solve natin yan. Okay? Okay. So, ang given natin is yung power natin at standard condition. So, meron tayong standard condition sa power which is 2.5 megawatt. So, ibig sabihin, at si level to. Okay? And yan, nagbigay ng H, yung altitude nya, oh, 1,981.2 meter. So, nagbigay siya. And then, syempre, nag-change yung pressure sa temperature ito lang yung binigay. Ngayon, hinahanap yung power natin. Yung power at this elevation. Okay? So, from here, so, gagamitan natin siya ng, ano, ng, tawag doon, ng SAE, SAE uh, correction factor for the uh, elevation. Okay? For any altitude. So, kung familiar naman kayo sa formula na to, So, formula sa pressure, kung nag-change yung pressure natin at the height, so, lagay natin dito is PO. Okay? So, PO natin. PO kasi yan yung change. Tama? PO lagay natin dyan. PO, then 29.92 or 101.325 yan. Pero, in inches of mercury minus sa isang inches mercury, nagkakaroon tayo ng ano, sa kada, sa kada one, one inches mercury, so, nagkakaroon tayo ng ratio ng H over 100. Okay? So, ito, in terms of feet, ay, 1,000 pala. Okay? So, nagkakaroon tayo ng, tawag doon, sa kada 1,000 feet, meron tayong pressure drop na 1 inches of mercury. Okay? So, yan yung, ano natin, kaibahan dyan. So, therefore, PO natin is equal sa 29.92 inches of mercury, then minus inches of mercury, then multiply natin to Dapat nakapit din to So, 1981.2 one, one meter multiplied by 3.281 feet per, mini, per meter over 1,000. So, ilan yan? PO natin. Okay? So, ilan yan? Solve natin mamaya. Then, sa temperature naman tayo sa temperature naman, sa kada 60 degrees Fahrenheit, 60 degrees Fahrenheit ba? Okay, sa so 60 degrees Fahrenheit, nag increase yung, ano natin, yung tawag doon, nakaka din yung temperature. Okay, so 60 degrees Fahrenheit plus uh, 460 in Rankine, so 520 Rankine. Okay, so nagkakaroon tayo ng discrepancy na 3.6 degrees Rankine. Degree Rankine tuloy walang run walang degree only rankine kind okay then multiplied by h over 1,000 okay so to is equals to uh, 520 run kind minus 3.6 run over tapos ito naman in terms of feet so 1.981.2 times ano natin 3.281 feet per minute permita uh, over 1,000 okay, so solve natin yung TO na yan tapos isa-save natin yan dito okay, so here focus natin ulit dito so 29.92 minus 1981.2 times 3.281 1,000 okay so 23.2, so save natin yan sa A okay And then, next is yung ano naman natin. Palitan natin to. So, gawin natin 520 minus 3.6 then here okay so ayan okay, parehas na okay therefore lumalabas is okay so 4 lumalabas is 496.59 run kain ito naman lumabas A natin wait save natin sa B okay so A natin is 23.4196 okay so ito inches of mercury Okay, So, walang problema yan kahit inches of mercury. Kasi, kung PO ang hinahanap natin, itong ano, walang problema yan. Masasolve natin yan. So, PO ang hinahanap natin. Yung PB pala, P-break. So, P-break is equal sa PS. So, ito yung formula natin. PS, so ito yung sa natural gas. Sa natural gas, tatandaan. Okay, so, trivia lang. Okay, so, PS multiplied by PO over yung ano natin atmospheric pressure or yung okay ATM natin pero in inches mercury then here T t T ano T standard okay So lagay natin dito standard na lang okay standard ito is standard din standard Okay So here ilagay natin dito PO. Oh. Then, naka-raise to lagi sa 0.5. Gagamitin natin is yung moles. Okay? But, sa ibang libro, huwag kayong magpapadaya, ha? Kasi, sa ibang libro, ang ginagamit is, uh, okay, to sa natural gas, 0.5, saka sa gasoline. Okay? Pero kapag diesel, ang gagamitin mo is 0.7. Okay? Okay? Pag diesel engine, 0.7. Okay? So, plug in na natin. So, PD is equal sa 2.5 megawatt. Then, multiplied by, ano yung ano natin? 23.41 inches of mercury over 29.91 inches of mercury. So, magka-cancel din yan sa loob, di ba? Kaya, hindi mo na kailangan i-convert. Okay? Then, here, 49 6.59 rankine over 520 rankine. Okay? O raise to 0.5. Pag diesel 0.7, okay? So yan na, okay na. So lagi natin 2.5 multiplied by 20a uh, then 29.92. Okay? Then multiplied by b which is the temperature TO then 520 then raise sa 0.5. So therefore ang sagot natin is 1957. Okay? So, ito yung sagot natin. Okay? So, lagay natin dito, P break is equal sa 1.9 Okay, lagay natin dito. 1.9 uh, 1.23 Megawatt. So, ito yung sagot natin. Okay? So, next ano ulit tayo, next problem tayo. So, continue natin. Medyo ano na kasi siya. Yung oras, medyo mahaba na. So, continue natin mamaya-maya. So, okay. So, thanks and God bless. So, continue watching in this tutorial video. And then, marami pa tayong i-ano, tawag doon, i-derive na mga formulas and then na uh, kailangan natin sa Mechanical Engineering Board Exam. Okay? So, God bless and thank you.